Morning again. This is all Bisaya Kodain at your service. Ayan, so yan, nahihiya ako ngayon guys. So nandito ako ngayon sa kusina. Ayan, magluluto ako ngayon ng chicken stick. So i-share ko sa inyo kung ano yung naisip ko na naman na nalutuin, chicken stick. Ayan, so bago ang lahat, please on the notification bell para updated kayo lagi kay Bisaya Koday sa mga walang kwentang vlog. Charot lang. Ayan, so meron na akong minarinate dito na chicken guys. So meron na akong minarinate dito na chicken. Ayan. So marinate ko lang siya ng about mga 30 minutes lang, or mas maganda yung magdamagan na nainit. Ayan, tapos ipiprito natin siya dito. So, kailangan nakaliglig siya dito sa mantika bago natin siya ayan, so tapos ilalagay natin siya dito. Ayan na yung finished product ko guys. So ayan, kunin ko na siya kasi medyo kailangan pa browning mo lang siya. Ayan. Tapos yung mamaya guys, yung ipapakita ko sa inyo is yung ginamit natin na minarinita niya. So yun din lang gagamitin natin na parang sabaw niya. So keep on watching. Lagi akong gumagamit ng Mountain Dew. Ayan, ito yung pang natin mamaya. Yung pag-marination mo siya, yung ibababad mo siya, lagyan mo siya nito ng konti. So, hintayin na naman natin siya na mag-brown later. Ngayon naman guys, ay maghihiwa tayo ng sibuyas. So, yung hihiwain ko na sibuyas is sibuyas talaga to guys. I-prepare ko na yung gagamitin natin. So, kailangan pabilog siya. Pabilog yung hiwa. So, ganyan yung style niya. Pabilog siya. So, pabilog lang yun. Siyempre, hindi natin kalimutan ng bawang. Mapadan mo. Nagtatago sa yung bawang niya is siyempre naman yung gusto nyo yung bawang. Siyempre ito yung bawang.
siya ng sugar. Kunting sugar. And then, huwag kalimutan, lagyan natin ulit nitong mountain sugar. Hintayin natin kumulo siya. Oyster sauce. Konti lang. Ayan, puro konti na. Papadan. Ilalagay na natin ang ating chicken. Charan! Mountain Dew. So, yun. So, hintayin natin na mawala yung bula para lalapot siya. So, yun yung maganda na naisip ko lang na ay maganda pala yung lagyan siya ng Mountain Dew instead na Sprite kasi nga wala namang Sprite. So, optional po siya. Pwede pong Sprite tube po ang ilalagay nyo. Pwede din pong Mountain Dew kung wala kayong choice. So, on version ko lang po ito siya sa pagluluto. So, kung pwede nyo kung ganyahin kung gusto nyo, nasa sa inyo na po kung paano nyo po siya titimplahan kasi iba-iba po ang ating mga panlasa. Ayan, so, titikpan ko lang siya kung okay na bang lasa. Okay na. Okay na siya, guys. So, ready to serve na siya. Yung serving namin ito is 60 na siya. 60 yung serve namin. Tapos, only rice na siya. So, ayan na guys. Ayan na guys yung finished product natin sa ating chicken steak ala Bisaya Kuday. So, ano pang hinihintay niyo guys? Yan na yun na yung mga plato at kakain na tayo. So, bago ang lahat, on nyo na yung notification bell para updated kayo sa aking mga nai-invento na mga luto. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. Enjoy eating! And don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kuday. Problema nyo, dadagdagan ko. Kaya, dyan na muna kayo guys at ititinda ko muna ang aking chicken stick. Ang aking finished one. Ang bang-bang pa guys. So, tingnan nyo. Ayan. So, bye guys. See you next vlog.
Without you, I don't know what I would do. Thought I could.